Good morning, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ito pala yung paglalatag natin sa karga natin. Ngayon ko lang na video yung kung paano karga yung karga natin. Ito yung mga nagbibiti mo guys. Yan. Oh, shout out. Shout out sa shout out sa mga taga Kibaol daw. Ayan yung kasama natin guys. Shout out kay Boss Rodel. Shout out kay Boss Rodel. Nandito sila kay Boss Engineer Alam. Ito guys, yung, kung paano dinidiskarga yung karga natin. Tingnan natin dito. Yan yung susunod na guys. Taga Hacienda. Kasama natin. Yan yung kasama natin na isa. Kaway naman. Ito guys. Kasi kakatapos lang natin mag-discarga guys. Kaya makakuha tayo ng video. Makakapag-vlog tayo. Yan, kasama natin guys. Shout out Sa mga nabato. sa mga nabato daw. Si yan, kasama natin na isa. Yan guys. Ganito guys, yung asfalto guys, Yan. Paano nilalata guys, Ito yung mga Kibaol group. Yan nga. Yan na si Padong guys. Yan na. Guys, akyat tayo sa paper guys. Ito paper guys. Paper guys, dito yung operator guys, yung mga tamaan natin. Ito. Kaway naman. Si ba to? Renier Saratan. Taga to guys, Bugalyon din kasama natin. Shout out ka. Shout out kay Vlog. Ayun si Engineer Jake. Dati hinahatid pa lang natin sa school niya. Ngayon engineer na natin. Ito dati lang to. Kasama lang natin to guys. Sa ngayon operator na ito guys yung Engineer Jack, saan na kami ay? Dalawang low side, saan kami? Sa pala. Pang-soft drinks naman, engineer. Hingi tayo ng pang-soft drinks guys. Kasi ngayon, engineer na to guys, wala kayong sahod dito guys. Ayun Ay engineer! Shout out pala kay Engineer Jake. Ayun guys ganito pag pinipison guys. Yung mga Kibaol group to. Ayan kaway ka naman barkada. Shout out. Ganyan tayo guys. Gulo lang yung natin. Wala tayong Ganyan yung paglalata guys. Yan si Mang Bart. Shout out day kay sa asawa ng operator natin si kay Ruina. Antoy pinito to man? Espinosa. Shout out kay Ma'am Weng. Dati kasama natin guys, nasa opisina.
Ngayon, nakasawa na ng operator natin. Sa mga nakakilala sa operator namin, may asawa na to. Okay, so pagod na sila guys. Mag-aalas 12 na. Yan yung puriman natin guys. Sipag na puriman natin. Shout out pala sa amo namin na mabait. Kay Engineer Jocelyn Alam. Salamat Engineer. Binigyan niyo kami ng trabaho. Okay guys, hanggang dito na lang, patuloy na lang natin kasi nakita nyo naman na kung paano i-discarga yung karga natin. Hanggang dito na lang muna guys. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Salamat pala sa mga nanonood. Maraming salamat sa suporta. Ayun guys, yung operator natin, no? Taga-Aklan yan. Sige guys, salamat. Maraming salamat sa panonood. At sa susunod na video natin, abangan nyo naman. Basta laging manood sa video natin guys para updated kayo. Bye bye.